remove. Okay? So, constant lang ang amount per time. So, constant rate. However, it will come to a point, dali it's point C. Pag sugod niya sa point C dali, ano nang ma-notice ninyo sa rate sa drying? Nagahinay. Okay? So, ano nga ba na? Kung samtang nagamala ang imong material, nagaano ang rate sa drying? Nagahinay man siya. So, this period is what we call as the actual falling rate. So, falling rate drying conditions. Okay? So, how do we use this? We use this drying curve to estimate pilaihan ang time na magagamit natin or ma-consume if you are to dry a certain material at this specific moisture contents and at a specific humidity and temperature for the hot air nga nagalabay sa iyo. Okay? See. Kung ito ka, hindi pa rin masyado pag-gets kayo, wala kita problem. We'll see later. This is a drying curve nga free moisture content or your X versus time. Pero usually, ang atong nga ginagamit sa problem is this. It's the rate of drying versus free moisture content. So, titig ka mo malipad na ang ginang-plot the rate is the free moisture content. Kaya tiniiban na problem na ang ginahatag is the total moisture content. So, before you can use this, dapat kuhaon mo na yung free moisture content. Okay. Now, we proceed to the formula. Calculations na. And sa sugod-sugod sa drying, ano ang rate? Constant rate. After some time, nanubo ng imong moisture content, ano na nga? Condition na nakatabo? Falling rate drying conditions. So, kada type sang drying, or type sa na period ng condition ng drying, may lilahin ng formula. Okay? So, depende kung bilinan imong endpoint, kung magadiin imong target moisture content. So, we will see kung dito siya na-fall, kung sa constant rate ba siya or sa falling rate. Now, for the constant rate period, generally yan ang aton nga rate of drying is equal to negative LS. So, I hope you recall your integral calculus kay kaniton na siya subok. So, ang rate of drying generally is equal to negative LS over A times dx over dt. Ano si dx? Ano galiwat ang x? Free moisture content. So, when we say dx, it's the change in free moisture content. So, ang difference sa iyang free moisture content over dt, ano ay density? Time. So, it's the change in time. Okay? Now, sugod kita sa first condition. Generally, ang mga ato na, so fixed siya. So, bisan hindi ka mo mag-memorize sa future. So, formulas, mo lang dito ikaw sugod, makuha din na siya ang formula natin for each of those conditions. So, let's have number 1, drying at the constant rate period. So, kung constant rate, meaning our R is matagos natin ng R kung constant rate 0, constant rate RC lang yun, meaning constant rate. Now, if you are to substitute it there, so we have RC, so this is for number 1, condition 1. RC is equal to negative LS over A times dx over dt. Now, ang question again is how to estimate the time. So, ang ating target is to transfer this dt sa left side, sa equation. Sige, let's do that. Transfer dt sa piyak. Ano ba po? RC times You have dt is equal to negative LS over A. negative ls over a times dx over RC. c. Now, can we do our calculations kung may mga t pa kita? Hindi. So, we integrate. Sige. Integrate. Ano naman pa man. Basic pa lang yun Now, integrate. Start kita. Time 1 is equal to 0 and time 2 is equal to t.
Sa biyak-ya, ang atong conditions would be x is equal to x1 and x is equal to x2. Anong matabo danay? Because your RC is a constant. Pwede siya natin mapagwa. Correct. So, dali ko na lang sa tupad. Negative LS over A times RC times the integral of dx times x1 is equal to times x is equal to x1, x is equal to dayon. Oh, integrate na. Integral of dt. So you have d. Na d minus 0. Diba mama na siya? Doon pagaling. So you have e is equal to negative. So pila ang constant. Ano patabo sa dx? X2 minus X1. So you have x2 minus x1. Kung ipasunod ko ang negative sign sa parenthesis, ano matabo? So you have ls over a or c times x1 minus. So this is the formula to estimate the time kung ang imo nga drying dito lang kasulod sa constant rate period. So, may mga question nga, nag-study pa kita integral calculus. Again, para magamit siya sa higher applications ninyo sa chemical engineering na subjects, with sa chemistry subjects pa ninyo. So this is for the constant rate condition 1. Now, how about for the drying at the falling rate period? So this time, ang R mo, di na siya, ano ni kadali, ng pag-goon mo lang niya ang R kay constant si R. This time, ang R mo is an equation. Okay? Okay, level up na sa mag-review sa integral. Number 2, drying at the falling rate period. General equation yapon, R is equal to negative LS over A times dx over. Okay? Now, usually, kung pakita ninyo, di ba, ang organic lab natin kanina, so if you can notice there, ang falling rate na condition can be expressed or can be expressed as a linear equation. So ano gani formula natin sa line? Linear equation y equal to x plus b. Now if you are to look at that graph, so let's say ang imo mapunta sa imo nga ining falling rate nga line arabit sa 0. Okay, what will happen with our y-intercept? Kung ang imo nga falling mo, nagpatataha, kung ang falling rate mo to nga drawing, nagtabo siya sa origin or sa 0, pila imo nga y-intercept? Ha? 0 man i. Okay? So that your y-intercept sa imo nga equation will be 0. O based sa drying curve na r versus x, what is your y? Ano nga sa y-axis? Ha? R, correct. Equal to slope. O, slope na siya 9m times, ano nga sa mga x-axis? X man na free moisture length. Wala na ko nag-plus because again nagtabo sa origin ang imo nga falling rate na line. So, since hindi constant ang imo nga R subong, di siya parehas, hindi siya mapagbuhat mo lang, ang R mo subong, ipasulod mo sa imo nga differential equation. Okay? Hindi ko kadto. Kaya may formula man ni actually karon. Sige lang, pakita ko lang sa inyo para malipat ka mo, hopefully, gano'n siya ma-generate na dyan. Now,
express dx in terms of dr. How do we do that? Pwede natin makuha ang derivative of r with respect to x. So meaning, since this is your r, i-derive mo ang mx in terms of x. Kung may intimidate, tapos namin naman. Dayon, so that your dr over dx will be equal to, i-derive mo ang mx in terms of x. Derivative of mx over dx. Meaning, ang imo nga, basta dx na talo, meaning imo nga variable na pinagdarag-darag yung minus 1 wala power is x. So, ano ang derivative sa mx with respect to x? Ha? mx. Anong derivative? This is a constant. M is constant. So, the derivative of mx with respect to x is equal to squared. Derivative, integral. Yes, di ba doon yung matabo? x1, di ba x to the 1 na siya, first power. So, xn minus 1. Ha? Ginigogit pala na ako ng UO para ma-apply ang integral sa unit operation. M over x. Butada number ha? What is the derivative of dx with respect to dx? 3. Hindi. Hindi kuya. Ano ang derivative sa mx? Something na may dr. From this, dx is equal to dr over m. M with m again as a constant. So going back, there is a general equation. R will become equal to negative LS over a times dr over m dt. Again, m is a constant. So pwede ito na lang siya magbuwag. Sa ilo si dt sa piya. While si r, ipares ko kay dr. Kay duwa sila may r. So you have negative ls over 8 times m times dr over r. We then integrate. Time 1 is equal to 0. Time 2 is equal to t. R1 is equal to r. R1, r is equal to Ngayon, b is equal to negative ls over 8 times your slope. Ano ang integral sa dr over r? And then of R2 over R1. Maya. Yung talaga may pero may formula na niya kung sa hindi ka. ln r2 over r1. If i-distribute yung big the negative sign, there is an n. Yung matapos ako nga ln of r2 over r1. Pag-direct ko siya. The basic N. That's kansa. So this will be ln r1. Sa ano na, sa pusa. Diba? Okay na? Okay? Sige. Then, will happen. Tama. So, looking at the graph, let's identify our slope. So, again, susugod ka with point C. So, ano yung coordinates there? You have X, C, and RC. Anong coordinates mo din? Kaya sa origin? This will be 0, 0,
delta y over delta x. X over From RC. C to 0. It's X over RC. Delta y, nanay. Delta Y. RC minus 0 all over your delta x. XC minus 0. Such that your slope will be RC over C. Okay? A times, so replace ko din siya. M is RC over XC. So, RC over XC. Kung i-save ko ang X sa, pwede ko masave ang ay, wala na ganun na yan. Pwede lang, kasi walang miss na direksyon. Pwede lang. Okay. Pag hindi ko pwede pag hindi man mag-get sa 0. Pwede man, nadali ko somewhere here. Let's say this is your R2. And here is your R1. Sulit sa galing kayo. Nasugod kita. Kung ako niya ang line curve, sugod kita sa right side pa. So this is your R1. Okay? So, considering this, R1 ka, anong pares na kita X? X1. X1, R1, kag X2, R2. Considering these 2 points naman for the slope, ano ito yung formula? Ano ito yung equation? You have R1 okay. Since equal sila, pwede ko din ma-express as RC over XC is equal to R1 minus R2 over X1 minus 2. Dahil, okay, may R1 na kag R2, tapos, check tayo ko kami. Rotation 2. Okay, kamas na. Hindi pa na wala, pakita R1 kag R2. Dapat ma-X pa na siya. Ay, ay, ay. Dito pa lang na. Okay, ano lang pa? Basta siya. Usually lang ako malupay din sa ako niya derivation. I-equate ko lang man siya direksyon. Nalipat na ko kung ginano ko siya. X to R2 to 0. To 0, magaling ang isa ka. R2. You have R2 minus 0. X2 minus 0. So, such that we can determine that RC over XC is equal to R2 over X2. Or, your RC over R2 is equal to XC. Assuming that our R1 here is equal to RC, and our R2 is still your R2, anong matabo sa ato niya? Time. Is equal to LS over ARC times XC times the ln of XC. So this is your time for the polygrade. Ang may ginagawa nila is
siya. Dili lang kaya mo karon may sample problem kita. Ang XC meaning, dili siya ang first na point. But my problems nga ang imo mga first na point or nagsugod ka dry, diri. Okay? So ang XC mo pwede pa na siya mapilis. Basta kumigil ka nagsugod sa nga moisture content. So karon may number na para mag-get sa aming pangwakal. Para ma-distinguish ta ang duha ka time, utang lang kamo F for the falling rate. Ang kagina to, you just write C for the constant rate here. Now, how do we, third condition, how do we get the total time for kung ang imo nga drying condition, nag-agi sa constant rate, tapos nag-end siya sa falling rate. So, what you do is, you just add the time for the constant rate and the falling rate. So, kung pila to ang ma-consume, for example, dili siya nagsugod somewhere here na free moisture content. Sugod siya diri, nag-end siya diri, for example. So, i-total mo lang na, that will give you your total drying time. I-apply ka sa problem para mag-gets ninyo kayo yung mga numbers. Hello. Ayan na, susunod. Numbers na, so hopefully, maintindihan yung better concept. A wet material having a typical moisture content of 13.04% and an equilibrium moisture content of 2.91% wet basis took 6 hours to dry from 45% dry basis to 10% dry basis. How long will it take to dry? To 15% moisture dry basis. Diin na yun si critical moisture content. Ang critical moisture content is your point C here. So kung pila to, ang free moisture under this point, that is your critical free moisture content. Meaning, ano meaning sa critical moisture content? I can base sa graph. At that point, ang nakatagong, nagasugod na panaog ang mga rate of drying. So, si critical moisture content is your indication nga, okay, starting at this point, ma-falling rate na kita. Okay? And binahatag na siya sa problem. Usually yung given si critical moisture content kasi equilibrium moisture content. O sige. So, how do we address this problem? Now, usually, basta drying, though duwag conditions ang hinahatag niya. Pero usually raw, anong hambal? Ang isa ka drying condition, anong ilang dry? From 45% to 10%, ang take na time is 6 hours. So that is the first condition. Para sabihin na siya, para makuha nilong inyong mga LS, ang mga constants nila, dala mo siya kwapon. Ang ano din ang question sa problem, aray kadua, how long will it take to dry to 15% moisture content? Okay? So what I do, ina-separate ko siya na condition 1. Condition 1, kung 6 hours yung mga drying time, ano ang yung mga initial moisture content? 45%. X1, XT1. So again, kung wala ginambal sa problem, wala term na free, meaning we assume that that is a total moisture content. Meaning, masubtract pa kita sa X asterisk para makasubstitute kita sa aton nga equation. XT1, condition 1 is equal to 45% dry basis. XT2 ay X. XT2 at condition 1 is 10% Wala mo ito dry basis.
For condition 2, ang imo na give the question sa imo subong, pila ang imo ayhan na initial moisture content. Total moisture content, initial total moisture content. Initial total moisture content. Wala ginhambal. So, we assume na pareho siya sa feed sa first condition. So, bilang initial give the feed how? Same material. So, the xt1 at condition 2 is also 45% dry basis. Pinasubong ang imo nga target na final moisture 15%. Dry basis ni question is pila ang time. Ang critical moisture content is given. That's 13.04% galing naka wet basis. Ang imo nga equilibrium moisture content is equal to 2.91% also in wet basis. We are to solve for the total drying time. Sige. First, danay, before ka mo mag-solve, make sure to convert all your dry basis na moisture into the wet basis. How do we do that? Ano lang ang wet basis ulit? Ang imo nga XC, kag ang imo nga X asterisk. So we have to convert this into the dry basis. So how do we do that? So if, for example, you have 100 kilograms of wet solid, pila from this concentration, pila ang imo nga water, pila ang imo nga dry solid. Again, if may 100 kilograms ka na wet solid, pila ang tubig dira? 13.04 kilograms of water. Pila ang dry solid? 86.96 kilograms of the dry solid. So, para ma-solve siya natin sa dry basis, all you have to do is to divide. So, 13.04 yung mga tubig wala, divided by your dry solid. So, this is 100 minus 13.04 ba? Ano siya 86.96? 100 minus 13.04 kilogram of dry solid. This will give you your XC nga fraction. Point? 0.15 kilograms of water per kilogram dry solid. So this now is in dry basis. So we do the same for the equilibrium moisture content. So you have 2.91 kilograms of water divided by 100 minus 2.91 kilograms. Water per kilogram of dry solid. I-fraction nyo na lang na karon. Okay? Sige, next thing that we'll do before we proceed sa mga formula to some time is to assess, estimate anong mga conditions, drying conditions ay ang nalabyan sa imo condition 1 kag sa condition 2. So let's have a rough estimate of our rough graph sa atong niya drying curve. Okay? So pila diri ang atong nga x sa inyong nga point. This is our critical
moisture content. Oh, ay, however, ano pa lang naka-free na ni? Hindi pa. So what do we do to determine the critical free moisture content? Xc minus X asterisk. X. Para mapatinan ka, butangan ka na lang sang apostrophe sa pagbaw ang free critical moisture content. So this is 0.15 minus X minus X. side, this is your free critical moisture content. Meaning, siya ang nag-indicate kung masugod ka na full rate. Okay? Now, let's assess ang ini na conditions. Hingin siya na uniform. X1, XT1 parang natin. So, we have to solve for X1. X1 is equal to XT1 minus so, tanan na X mo dapat convert mo into the free moisture content. So, masubtract ka dito sa ano ni ang X asterisk? Equilibrium moisture content and that is 0.03. So, you have 0.45 minus 0.03. This is 0.42. 0.42. For your X2, that's 0.1 minus 0.03. That is 0.0. 0.97. Hindi. So, if ilatawag ka sa graph, diin si 0.42. Diin nagsugod ang atong drying. Before the critical moisture content or after the critical moisture content? Diin si 0.42. Before. Muna nilang tawon mo, diin siya, mas taas siya sa 0.12 or mas subog sa 0.12. Mas taas. So, diin siya na yun, dari or dari? Sa right, miss. So, kita sa right pa, left. So, let's say, there siya somewhere here. So, your X1 is 0.42. Diin nag-end ang ating drying. 0.07. Sa 0.07, naglapaw kita sa free critical. Yes, so let's say yung estimate na. This is your X2, which is 0.07. Meaning, ang time of drying ko kung 6 hours is equal to what? Kasi naglabay siya sa constant rate, nalabyan naman ang full rate. So the 6 hours is equal to the time sa constant rate drying plus the time sa full rate. Sinawa ng balik. Again, kasi falling rate ko yung ang portion. So divide na kung mukha ko, split siya natin. Okay? For the TF, ano to galing TF? So T is equal to iyas ang TC plus the TF. Ano to ang iyas ang TF ng formula? LS, LS over RC, ARC XC, times XC. So again, free, naka-free dapat ang critical moisture content times ln of R1. ang X na. XC over okay? Para sa DNA, ang condition 1, yung inahambal ko, kuhaon ta, gamiton ta siya para makuha ang inyong kuti wala man kita data, hindi taga-kinatan para ma-solve ang LS over ARC. Once na ma-identify natin ang LS over ARC from condition 1, then we will be using this para sa condition 2. Amo nang iya nga role nga alagam ako. Sige para ma-solve si LS over ARC. Okay. Sige, day ipagwa ta dan ay i-factor out ta dan ay si LS over ARC. Quantity X1
x1 minus X. free critical moisture content plus xc times your ln x prime c over x. Okay? So, naklaro na. Again, kinanglan natin siya kwaon mo tinug. Okay? So, daw isa na lang ni siya constant nga coefficient. May t ka for condition 1? Yes. May x1 ka for condition 1? May x2 ka? May x prime c ka na? So, we are ready to solve this equation. Again, para lang anay ma-determine si LS over ARC. Sige, so pila to atong time? 6. 6 hours is equal to, tingog din siya natin, LS over ARC times quantity 0.42 minus 0.12 plus 0.12 and then 0.12 over 0.7. Okay? LS over ARC is equal to 10.78. We can deliver sa check Maris. that on 19 point. 78. Sa baka 4. figure. 4. 784 unit is. Check that. Kunya dito ba sa lasa ko na? So, same. Para mas safe, pwede nyo gid nga i-ano danay mo na isa-isa po minus. Ito anay, multiply. Unit. Per, anong unit sa mga x? Mga kating kilogram na na. Mas fractions lang na sila gyapon ha? Ang mga x. So, anong unit sa mass fraction ha? Kilogram water per kilogram dry solid. So, essentially, kilogram over kilogram. Makakas na ha? Okay pa ka mo? Gusto ko na ka mo ha? May punta. Alas 9 na talaga klase. Like, kumahaw ka mo anay. Anong unit? Based lang sa kung anong ginsulat ko na unit. So, muna lang na. R? Sure to that? Per? Ha? Ano yun? Nanda na lang isa. Per R? Oh, wait. Anong unit naton? Oh, R. Ready? Doon, isa na ko butong naman ha. So this is, nakita lang na po, so talagang isa ka problem. I-continue ka na lang na solution kasi okay. So if you have here LS over ARC, again, ang muning na kondisyon, gamiton ta for condition 2. Kaya di ko, anda lang po siya constant para ma-determine ang ilang isubong ang ako niya estimate. So imagine it this way. So previously, ang ako niyang friend, nag-dry siya from 45% to 10% nga sa certain sample. So sponge na sample or ano na ang sample sponge. Ang iya nga time na na-consume is 6 hours. Now, ang next, ako naman ma-dry, ako naman maubras ang drying ng condition, ako naman ma-perform. Galing subong, gitagaan ko lain na target sa akon nga boss. Ang mabalik sa ako yung subong target na moisture content is 15%. But I have the same sample, same initial moisture content, same drying conditions, pinaihan ng akong nga estimated time. Okay? Ti-estimate ko alay before ko mag-ubragit sa drying na operation. So, para na-estimate ko, I would be using the data nga napakuto sa akong friend na nag-dry siya from 45 to 10%. Ito po ng concept why we do this. Okay? So, using this LS over ARC, let us calculate for the time sa second condition. Before we calculate the time, hindi nyo po pag-isinisyan pa rin, wala natin kapoy. Okay? Kapoy malalawakan. Tapos ang dalang condition 2, before dapat mamamatan i-estimate na diin siya nag-agi ba siya sa constant rate lang or naglabot ko siya hasta sa falling rate. Okay? Before we do that, ano nanay, kasi naka-total siya
Ano taan na yato ng moisture contents? Limuon siya. Dayon, paong taan na ng free moisture content. Pinaka-total pa na mo. So we have, for condition 2 na niya, x1 is equal to pareho lang, di ba? 0.45 minus 0.0 Kila x1 mo pareho lang. So that's 0.42. Ang x2 mo is equal to 0.15 minus Janay ka. Okay, correct. Sinabi 0.15 pa kanina. Same galit. Kaya mo na signal ulit. So, meaning, din na yung x2 mo din siya. 0.15 minus 0.03. This is diin ang x2 mo na yun. Diin ang drying mo subong nagtatabo. So, nagsubot ka sa same na x1, pero dili ka lang nag-stop. Ay, salamat. Sa x c, such that ang time natin for drying is equal to 6. ano lang? 6 hours? 6 hours. Ganito siya yan, 6 hours. So again, subungan ko na niya ang drying condition. Namin ko, ano lang ang involves in one time? Do we use this, TC plus TF? Critical mo, again, sa critical moisture content. So your time, total time, is equal to TC lang. Okay? Gid na lang gid. Magpos na lang. TC is equal to LS over ARC times X1 minus XC prime. Sila atong LS over ARC. Pamuto siya ang nakuha sa first nga condition, 19.784 hours times X1 mo is 0.42 minus 0.1. 5.9, nakita niyo ba lang yapon? 5.935 units. Gusto ko daw may malagay sa difference kasi ko na lang na estimate 6 hours. Pero muna siya, that is how we do that. Okay? Katalala lang siya kay gutom ng puro subong. Kita? Gutom na subong. Okay? We'll try more problems. As a process control, by the way, itong lab activity, cancel ko siya alay kahit kulang pa ko material. So, sa ganitong meeting ka, Thursday, mag-quiz kita kag ng klase. So, week 3 na process control. Dayon, masuma na lang taniin sa related problems. Iwakot nyo ha, para Thursday, dasig na kamo magsuma. Ang solution na sa akin na sa PowerPoint, wala. Wala ko ka. Sumat na more problems next week. Okay? Wala pa ganit quiz. Di ba kita mo ka-quiz with this one pa assignment lang po. Kabilin pa assignment for this topic. Pero, ang isa ka, siguro matag ko duwa ka problems. Ang isa sa duwa ka problem, pag-uod ko rin sa isa. So be careful. Si Christian, may sobra ka pa sa kayo. Sakto na. Jan, salamat sa support, Jan. Bisan sala lang trabaho. Pareho ka mo input niya, ano? Hindi, kaya pa mangkot ni Miss Kong parehas. May sa bala may nuo, Miss. 4.9359. 5 hours. Okay.
Ang formula for the time, ibot ako sa ano exam. Sa test paper, ibot ako sa